Dito pa rin tayo sa hyperbolic functions natin, integration involving hyperbolic functions. Another sample problem. Ito medyo medyo mahirap na problem to, no? So nung nakita ko tong problem na to, naisip ko agad na maganda siyang pang sheet work. So yung mga mapapakamot ulo yung mga estudyante. So ito yun, x cos hx squared tapos sin hx squared. So ang gagawin natin dito, isi-simplify natin yung problem. Tapos actually, dalawang beses tayong mag-ano dito, no? Dalawang beses tayong mag-let u, tapos let v, no? Para ma-integrate natin. Kasi wala tayong makita pang standard forms dito na kasi yung standard equivalent ng sine is cosine. Pero meron ba tayong sobrang x dito, no? Na hindi natin ma-count pag nag-u du na tayo agad, okay? Tapos pag mag-u naman tayo na cosine, ang du ng cosine is sine. Pero yun nga, hindi mo rin makukuha ulit yung x. So, ang gagawin natin dito, uu natin yung x squared kasi meron naman siyang kapartner dito na x, okay? So, let u equals x squared, tapos du equals 2 dx, 2x dx. So, makikita natin dito, meron kang u na x squared, tapos meron kang x dx dito. Yan, yung x dito, tsaka dx dito. Ito na yun, no? Pero meron kang nadagdag na 2. So, yun, naging automatic. SOP natin, pero pag meron nadagdag dito, nawala dito, mag-i-introduce tayo ng factor na reciprocal. So, 1/2. So, yung integral natin magiging ganito na, no? So, 1/2 para dito sa 2. Cosine hu, sin hu, 2x dx. Dahil dito, no? So, yung u, pinalitan na natin ng x squared. Yung x squared, pinalitan na natin ng u. Kasi dito, no? So, tapos, i-simplify pa natin, itong 2x dx natin actually is yung du lang. So, meron na tayong bagong form ng integral natin na with respect now sa variable na u. Ngayon, simplified na yung form ng ating integral, pwede na nating i-integrate gamit yung either cosine u or sin u yung v natin. So, v na ngayon kasi meron ng u. So, pwedeng both ways, no? Pwedeng either let v natin equals cosine kasi sin din naman yung equivalent na derivative niya, or mag-v tayo equals sin kasi cosine din naman yung equivalent na derivative niya. So, either way, meron ka makukuhang u du na form. Okay? So, dito sa example natin, cosine yung gagawin natin na v equals, hindi pala u du yung makukuha, no? But v dv. Okay? So, v equals cosine hu, tapos dv natin is sin hu du. So, yan na yun, no? Meron tayong v, tapos meron tayong dv. So, integral of v dv, again, power formula. No? So, ma-apply natin yung power formula na v squared, meron pa rin 1/2, labas natin yung 1/2 pa rin, tapos v n plus 1 over n plus 1. So, n natin dito is 1. So, 1 plus 1 is 2, tapos denominator is 1 plus 1. Yung n plus 1 yan, no? Huwag natin kalimutan yung power formula. So, v squared divided by 2 plus c. Tapos, pagkatapos nito, ito na yung integral value nito, no? Babalik natin yung cos hu na v. So, magiging cosine h squared u plus c. Tapos, itong 1/2, multiply natin sa isa pang 1/2, magiging 1/4. Tapos, yung u naman, ibalik natin yung original u na x squared. Okay? So, magiging 1/4 cosine h squared. Tapos, yung u natin ay x squared plus c. Okay? So, I think yun na yun para sa problem natin. So, make sure lang na masimplify talaga siya dun sa form na pwede na nating i-integrate, no? So, mahirap maghanap dito ng pwede naman mag-trial and error, pero mauubusan ka ng oras. So, parang mas mabilis talaga advice talaga natin lagi na mag-solve talaga ng problems, mag-practice talaga kasi maraming forms ng problems yung integral na pwede kang batuhin na kung ano-anong forms ng integral, tapos at least masasanay ka na kung paano i-manipulate yung integral natin, no? Para ma-simplify and then makakarating ka dun sa form niya na madali na lang i-integrate, no? Kahit na, for example, mga ganito, no? So, parang simple lang naman tingnan, pero dalawang beses mo siya kailangan i-integrate. So, mga ganun, mga sample na problems. So, yun. So, yun na yun, no? Mag-solve ng maraming problems para, kahit hindi lang sa integral, no? Sa ibang subjects din. Okay? So, yun na yun para sa problem na to.
And yun, see you ulit sa next na video natin. So, I think sa next na video natin, bibigay tayo sample problem on definite naman na form ng hyperbolic na functions. Okay? So, thank you.